guys, good evening. Kabibili ko lang. Mag-unboxing ko tayo ng spinning reel tsaka braid line. Ito po ay PENN PURSUIT 6000 series. So, bubuksan natin guys. Kararat lang, in-order ko to sa sa Amazon. Yan. Ito kaya to. Ito yung braid line. Yan. Yan po siya. Braid line. Hercules. Eight strand na po siya. 40 pound. Yan. 500 meter. So ito po yung gagamitin ko sa reel ko. Sa spinning reel. Yan. Shout out pala sa mga kasamahan kong anglers dyan. Sa mga kilala ko, sa mga friend ko sa Facebook, mga anglers din. Especially sa mga taga Panabo anglers. Shout out. Tapos sa mga kasamahan ko rin sa laging nagpapalaot, Marvin at Sheila. Yan. Shout out na rin sa inyo. Bagong laruan. Spinning reel. Hindi kasi ako sanay sa overhead kaya laging ginagamit ko sa pag nangangawil ako, lalo na sa laot. Ito, mga spinning type. So, excited na ako guys. Buksan natin. Kaya to. Yeah. Tigas yung shield niya guys eh. Pen. Nakabili na ako nito, yung 4000 series. Napaka talaga niya, lambot. Very smooth talaga yung ikot ng reel niya. Yan. Ito. Yan po. Yan po siya. Yan. One way spin lang po siya mga master. Yan. Ganda po. Yan. Ito na yung handle niya. Yan. Ito yung gag niya. Sugatan pa ko guys oh. Napakatalas yung kutsilyo ko. Shit. Nag-i-inspection pa kami ng kabina bukas. Baka paano to, ibabalik ta rin ko na lang. Dahil ko ito yung mga dugo eh. Okay lang yan. Yan. Check natin mga master. Ito po yung mga manual niya. Yan. Ito po lahat yung mga manual niya. Yan. Yan. So yung yung mono niya yung mono line is 15 lb 335 yards. Yung 20 lb naman sa mono 230 yards. Yung 25 lb 210 yards. Yung sa braid line naman mga master, kasi madalas sa atin nagwi-braid tayo eh. Ano siya? Yung 30 lb 490 yards.
Yung 50 lb 335 yards. Yan po mga master. Hindi ko makita yung gear ratio nito eh. Ito pala. Yung gear ratio niya is 5.6:1. Yan. Isang ikot mong ganon, ano siya, 5 ikot. Yan. Isang ganon, 5 ikot. Yan. Yung dito niya mga master, may rubber na po siya. Yan. So may rubber. Itong drag niya. So ito po, dito ko siya ilalagay. Yan. Buksan natin. Yan. Yan. Ano na po siya? Aluminum ba to? Yan po. Yan. Alright. Ganda. So thank you and fish be with you all.